So, good morning mga kabayan. Happy Monday. So, kagabi, umuulan ng yellow kagabi or yung hailstorm dito. So, ang lalaki talaga ng mga kabayan, yung hailstorm. So, para na siyang maliit na Julin sa atin. So, isi-check ko lang kung mayroon bang nabutas dito. So, yan po, kung napapansin nyo, may pa siya o may mga jaws. Yan. Jaws in the morning. So, ang tataba na po ng ating ruby necklace. So, kamakailan ko lang ito tinanim. So, chinicheck ko. Kasi sa dating bahay kasi, once na magkaroon ng hail shower doon, ay talagang magbubutas-butas po yung aking mga halaman. Lalo na po yung naka-outdoor talaga na rin or shine. Talagang mabubutas po talaga yung dahon. So, iikutin lang natin mga kabayan. Wala pa naman akong nakita or maybe hindi pa nag-sink in yung tama nila siguro kagabi. So, maybe mamaya ay makikita na natin yung scars dulot ng hail shower last night. So, sobrang pero madali lang naman. Hindi siya masyadong matagal yung hail shower. But, grabe talaga yung bagsak. Kahit yung bubong, akala ko may mga pusa na nag-aaway or naghahabulan kasi grabe talaga. Hopefully ma-fix ko dito yung video kasi nagmandali akong lumabas kagabi kasi nagulat ako nung bumagsak yung mga hail shower. Yun nga, hail shower. So ang lalaki po nila, guys. So far, ayan o, parang maganda naman sila tingnan. Pero survivor po ito kasi sanay na ito sa dating bahay. Minsan nagpo-frost doon sa umaga. Yung parang nagpo-frozen yung May pa-flower na rin yung ating dito. Sawa na ako dito sa blue chalk sticks natin. So far, wala naman akong nakita na may nabubutas. Kasi karamihan kasi pag hail shower, yung mga malalapad na dahon ang talagang tinatamaan. So, wala naman akong nakikita ngayon. Baka mamaya pag nawala na itong mga dew nila, yung morning dew, kasi nababalot pa sila ng mga morning dew. Ayan. Yung moist na. Wala naman akong nakikita for now. So, hopefully, wala. Magpa-flower na din yung ating isa pang dito, ating fried ives. So thankful tayo mga kabayan, walang nabutas. So kakaiba doon talaga sa dating bahay kasi talagang mabubutas yung yung mga dahon na ng ka-outdoor ko. And then talagang nagmadali yung partner ko kagabi na maipasok yung sasakyan sa sa veranda. Buti nga nagkasya siya sa veranda. Dahil kung hindi, malamang. Karamihan kasi dito pag hail shower talaga na malalaki at yung bagsak talaga ay nagdudulot din na mababasag yung mga ng car, mga windows ng car. So yun ang iniiwasan namin dito. Pag so far wala siya mga kabayan. So ito pala yung ating ginawa kahapon. So full sun talaga dito from morning. And then hindi ko na ito i-vlog kahapon, nasali sa vlog. So ito yung aking nag-ICU na variety of semperbebum. So dyan ko siya nilagay sa gilid. Ayan. Hopefully maging okay siya. Then dito din may dinikit din ako dyan na 3. Ayan. Then may soil po dyan na maliit. Parang singit-singit lang nilagyan ko dyan. So, full sun dito from morning. Ayan, kaya sila yung pinili ko dyan na ilagay. Ayan, then magpropagate ako nito ng ating sarmentosa. Kasi bihira lang ako makakita dito ng ganito. Ayan. So, and then, may tinanim din ako dito na ito yung aking nawawalang ghost plant kasi kahit saan lang po yan sila sumisibol kaya sinisingit ko na lang dyan. And then mayroon akong crested na
spread herbs din dito. Yan, nilagay ko din dyan, which is hindi ko alam kung saan ko siya dinukot. I don't ko siya dinukot. O yan, yung orchids. Kasi dahon lang din yan, pinatong ko. And then, here you go, yung ating starburst mga kabayan. Yan, lumalaki na po sila. And then, another here. So, nagkakalat lang po yung aking mga, mga kabayan, ating mga leaf propagation. So, here, actually, leaf propagation until now, yung, yung mother leaf ay very taba-taba pa. Very taba-taba pa. And then, may flower na rin siya dito. Di ba? Yung nag-leaf propagation ka lang, tapos, mataba pa yung mother, but yung niya ay, ayan na, nagpa-flower na siya mga kabayan. Then, mayroon din ako ditong, pinatong lang din na topsy-turvy, and then this one is cubic frost. Lumalaki na yung aking, dito, cubic frost dito. So, hayaan ko lang muna yan siya dyan. Ayan. So, cubic frost, hindi ko alam kung isang dahon lang ata ito, but ganyan siya, para siyang crested. So, papalakihin muna natin yan mga kabayan. And then, hindi ko pala nasirado yung dito. So, nagpa-flower na naman. Yung aking, yung aking zygo cactus. Zygo cactus kasi siya kung tawagin dito mga kabayan. Ayan So, maraming beses na ito nagpa-flower. Hiyang siya dito sa under the tree. Ayan. Yung ini-ignore ko na siya dati kasi napapangitan ako. So, ganyan lang po yung sekreto ko. Pag napapangitan ako, ini-ignore ko lang. And then, yeah. Yan po. And then, yung aking monkey's tail, na matagal na sa akin at ilang beses ko siyang nasagi hanggang sa naputol. Yan na po siya ngayon mga kabayan. Talagang, tinatry ko siyang ilagay sa place na hindi ko na siya masagi. So, ito yung body part niya. So, ito naman yung sa dulo. Ito naman yung head na nasagi ko. So, yung body part niya ay nagkaroon ng dalawa. And then, ito yung head na talagang naputol. Nagkaroon din siya ng dalawa. So, iniisa ko lang sila kahit naputol siya. Yung monkey's tail natin, and then yun naman yung ating rat tail na over 10 years ago na yan ata. And then, ito din yung lagi ko itong sinisilip yung stalk ng ating curly locks, yung pinakamalaking flowers ng ating echeveria. So, wala lang, trip ko lang siya na itusok dyan, nagbabaka sakali na mabuhay, pero wala pa naman siyang sign, but buhay pa yung dito. So, hopefully, magkakaroon yan siya ng magic. Yan. And then, ito din ay, tinusok ko lang din siya dito, yung aking snowflakes aloe, and then, mayroon na siyang pa-offset dyan. Then, ayan may nawala na naman tayong dito. I think that's supreme cost plant. And then here ay ito naman sinadya ko talaga na dito sila ilagay yung aking mga bronze delight mga kabayan. Ayan, ang dami talagang ganito yung variety of portulaca. So damo na lang kasi dito yan. Nung dumating kami dito, ito yung tira-transform ko na garden. Ang dami kong nakita na ganito. So ang ginawa ko dyan ay mamaya pupuntahan natin. So, yan na po yung ating, ayan tumutubo na po yung ating mga nilapag lang dyan na bronze delight or chocomonsoon yung tawag ito sa Pilipinas ata. So, ayan. So, once na lalaki yan, pipili na lang tayo ng dyan. And then, ito naman yung naputol. Yan yung pinutol lang aso ko dahil kaya nga nagkaroon ng coral dito kasi yung aso nga namin ay tatalon dito at hindi niya ata sinadya, ayun naputol. So ako ang nag-adjust and then yan na po yung niya, bagong tubo. Pero yung putol talaga ay hindi siya nakasurvive, as in namatay siya. So ito yung sinasabi ko, ayan yung portulaca. So ang ginawa ko, pinangbunot ko sila dyan sa garden kasi damo na lang ito. And then itong fire pit na to ay may mga butas talaga dyan palibot. So yun, pinangtusok ko dyan. Buhay naman po sila. And palibot po yan siya mga kabayan. And then naglalash na po siya.
Diba? And then, meron tayong topsy-turvy dyan. Yan o. So, nagkalat po yung ating mga dahon-dahon. Ito po mga 2 months na itong tinanim ko dito, yung ating supreme. Which is, pugot lang po ito. Yan, pinugos natin. Ito yung heads, 3 heads dyan. And then yung body nito ay nandoon na sa ating landscaping tinanim ko. Yung ating, so ayan o. Ang daming dahon dyan. Yan. So, hinayaan ko lang sila mga kabayan. And then, wala pa rin tayong nakikita dito sa ating golden barrel. So, hindi naman ako nag-expect kasi talagang naano na ako sa kanya kasi matagal na siyang hindi tumubo. And here, yung ating isang variety of aloe mga kabayan. Oh. Ganda lang ng flower niya. Ayan. So, first time niyang mag-bloom. Since nung nabili ko. Ayan. So, same flower po sila. I mean, yung once na mag-open siya, the same flower lang po sila doon sa ating sa ating aloe humilis. Super ganda niya mga kabayan. And then, may na-propagate na po ako nito. Meron akong isa dito na nilagay ko sa pot. And then, mayroon na naman siyang bagong offset dito. Ayan. So, yan po ang ating visit this morning. Kasi talagang chinicheck ko lang kung mayroong nabutas kagabi sa hail shower. And then, so far, wala naman. Okay naman sila. Then, ito yung ating another propagation ng aking cabbage here. And then, ito yung ating yan, yung bago nating propagation ng jade plant. Yan. Okay naman sila. Ayan o. Nagre-red sila kasi minsan nag-ano sila. So, bago ko pa lang silang nilipat dito. Then, ito yung ating purple delight. Yan, purple delight natin yan mga kabayan. Yan. So, from one tiny purple delight, nagkaroon ako ng more than 10 purple delights. So yeah, and then look at this one. So maraming beses na ito nag-flowers. Isa lang, minsan magsabay sila, minsan abutin ito ng 10. Sobrang tagal na po nito mga kabayan. And then yeah, that's it. So here, check din natin kung mayroong dito. So wala naman, gumaganda siya oh. Then, ito yung ating pinopropagate na jelly bean din na pink jelly bean. Ayan. So, wala akong nakikita na na-damage mga kabayan. And, thankful. So, yung garden natin ay hindi pa siya malinis talaga. And then, ito yung mother ng ating purple delight na propagate. So, ito yung body niya, ito yung head, and then, yung pinakita ko before, yun yung mga leaves niya. Yan. So, yan po yung ating pinopropagate na purple delight, and then, ito din, propagation ko din ito ng ating fantastic fountain, and then, this one also. So, yung mother nila ay natigok na. So, at least, may nabuhay ako from the mother, and then, ayan, lumalaki na po yung ating propagation ng ating black prince. Yung lagi kong sinasabi na isang dahon lang but 4 na heads ang tumubo. So I think it's time for them na ihiwalay ko sila sa isa't isa. Then itatanim natin yan siya sa separate pot. Yan, so propagation ko lang yan mga kabayan. And then yeah. And then ito pala yung ginawa natin. Sino yung nakakita sa DIY na ito yung up and down. So nilipat ko na siya dito mga kabayan. Ayan. Hi Ellie. Pinatay ko muna yung tubig niya kasi minsan naiingayan ako. So ito na po siya mga kabayan. Dati doon ko siya nilagay sa under the tree, but nilipat ko siya dito kasi kailangan na niya ng sun. Kasi doon sa tree kasi ay shaded lang.
So ayan po yung mga nakatanim dyan. Ayun yung pinwheel, mayroon tayong campfire, mayroon tayong fried ice, mayroon tayong ghost plant, mayroon tayong Adolphi, mayroon tayong starburst. So yan po ang nakatanim dyan sa ating top. Yan, and then dito naman yung ating sa baba, sa under. So dalawang varieties of ayunium, which is green, and yung isa ay yung ating dark or purple ayunium, mga kabayan. Yan. So yan po ang ating pasili for today's, or checking lang po ng ating mga halaman na naka-outdoor kung mayroon bang mga na-damage. And then propagation here, so iba-vlog ko ito, update kasi yung na-propagate natin, mga kabayan. Ayan na naman, o nagsisiksika na naman. So bala kong itanim sila sa ground. Yan o, and then here, ito yung isa din sa na-propagate natin from here. May pa-flower na po siya. And dalawa po yung pa-flower niya. And ito yung mother, ayan, nagpa-flower na din siya, mga kabayan. And marami na naman po siyang anak dyan. So wala itong family planning talaga. Ayan. So, here ay yung aking propagation ng aking campfire, mga kabayan. And ito yung ating, yan. So, nilagyan ko lang siya ng kahoy sa gilid, mga kabayan, kasi sometimes yung mga dogi ko ay tumatalon dito. So, for now lang po yan, para iiwas sila, hindi sila tatalon dyan. So, yan na po siya ngayon. Ayan. So, ang dami ko pang gagawin, oh. Yan, nakahilera pa yan sila. Yung mga 3 to 4 years ko na halaman dyan sa bowl ay kailangan kong i-refresh or change natin. And then yan po. Ayan. So, maraming salamat, mga kabayan. So, ang vlog na ito ay walang edit. No edit vlog. Ayan. So, good morning. And then, pupunta tayo dito sa ating elephant. Ayan. Yan, no? So maganda siya tingnan dito. Dito tayo sa ating. So yung aking favorite na bronze delight. So nilagay ko muna siya dito kasi nga kahapon nag-start ng umulan, and then sa hindi pa nakakaalam, wala po itong drainage hole, mga kabayan. So talagang tinatago ko muna siya dito hanggang mawala ang ulan, and then ibabalik ko siya ngayon kasi umiinit na naman. So iniwasan ko lang siya kasi wala po yan siyang drainage hole. Ayan, pero magto 2 years na po yan siyang ganyan, mga kabayan, sa pot na yan. So here is my Ellie. Papanda rin natin siya, mga kabayan. Then yan po yung aking mga soak and dry kahapon. Hindi pa ako natapos mag soak and dry. Na-stop ako. Ayan. There you go. Hi, Ellie. Good morning. Ayan. Yan po yung ating Ellie. And then may Ellie din tayo dito. So ito yung ginagamit ko na, yan, pandilig ko na elephant. Ayan. And then, yeah. Minsan dito ako kumukuha ng tubig. Pag nagdilig ako, pinipili ko lang na diniligan. Ayan. So may isang flower na din dito, yung ating lotus. Ayan. Ready to open na rin siya. And then ito. Ayan. Iba po yung flowers niya, nasa ilalim. Ayan. So yan po ang ating elephant. And then nilipat ko na dito yung aking strings kasi yung nilagay natin doon is yung ating up and down. Then yan na po. Ganyan na po siya kahaba, mga kabayan. Sobrang haba po niya. Ganyan siya kahaba. Kaya binalik ko na po yung original chain ito. And then this one also, tatanggalin ko na naman itong macrame, and then ibabalik ko yung original chain para mas dito siya kasi humahaba na rin po siya, mga kabayan. Ayan o. Humahaba na rin po yung ating pearls, and then yung pinaka mahal ko dito na isang dahon, ayan, tumuma. Yung padala pabao ng aming kapitbahay sa dating bahay, ayan na po.
So, hindi ko pa alam kung anong ID niyan, but ililipat ko siya sa pot kasi malaki na yung leaves niya. Ayan, mahal daw yan nung binili ng anak niya. So, binigyan niya ako. So, yan po ang aking pasilip sa aking garden. This morning, na makalat pa. Alam niyo naman, walang katapusang work dito sa ating garden. So, see you on my next vlog. Stay safe, stay healthy, God bless, and happy planting everyone. Bye-bye!